Hello guys! So ngayon, today is Monday. So samahan niyo po ako mag-drop off ng Lazada for today. So meron akong ilang mga parcel and ready to drop off na today. So yeah, let's start it! Drop off ngayon ng Lazada order. So, pupunta ako ngayon doon para mag-drop off. So, medyo makulimlim. Pasensya na, medyo shaky. Naglalakad po kasi ako. Doon yung drop off sa may 7-Eleven. So, ang dami ko. Drop off natin. A few moments later. Hi! So ayan, finally, nandito na po ako ngayon sa shop. So ang nangyari, hindi po ako nakapag-drop off doon sa Lazada drop off kasi nagkaroon po ng problema yung sa dulo drop off point. So nangyari, buti na lang, nag-message sa akin yung mismong Lazada rider na mga nagpipick up ng house to house ng mga parcel. So sabi niya, ma'am, on the way kami sa location mo, so paki-prepare ng Lazada parcel mo. So buti na lang nakaabot ako doon bago siya dumating, kaya ang nangyari, umuwi ako ng bahay ulit. Madali akong umuwi at ayun, in around about 15 minutes dumating yung Lazada rider na mag-pick up ng Lazada parcel. So thanks God na pick up yung mga parcel ko, kasi kung hindi magkakaroon ako ng trouble dun sa mga bumili, kasi yung isa nag-order pa nung Sabado, di ba Linggo walang drop off point. So gusto ko kasi kapag nag-order on the next day kailangan siyang mai-drop off, unless
tipong Sunday talaga, na wala talagang drop off. So ayun, success na drop off na yung mga parcel, and yun, pampante na ako. So sabi sa akin ng rider, mula ngayon daw, kapag ako ay mayroong mga parcel, mag-message lang sa kanya, or kapag siya yung unang nag-message sa akin ay meron o wala lang ako, kasi para malaman niya kung meron ako parcel o wala, kasi everyday may parcel ka o wala, lagi silang updated para mag-message sa'yo. So ayun, salamat sa mga nag-order. Nakaka-stress kasi dati walang nag-order, tapos biglang nag-order, naging busy kami ng kapatid ko. So kahapon supposed to be magla-live selling ako, pero hindi natuloy kasi nagka-problema yung laptop ko, nag-hang siya, pero naayos naman. And yun, hindi ko alam baka sa Sunday ako mag-live or this week. Kapag nagla-live selling ako, kino-close ko muna yung shop, and yun, magla-live selling muna. Live selling ako mga around 1.5 to 2 hours. Konti lang naman yung nila-live selling ko. Mga ukay-ukay lang naman na mga nilabhan, mga worth of 35, 65, ayun. Meron din tag 35, 35, 50, 65. So yun, mga tokong, and then mga pullover, and yung iba mga t-shirt siya. So yun yung nila-live selling ko sa bahay. So ang manikin ko isa lang, so ang nangyari, inuuwi ko si Emily para magamit sa pag-live sell. So yun lang yung mga ganap. At yun, nandito na ako sa tindahan, and yung kapatid ko kumakain na, hinatdan ko siya ng pagkain. Ayan, tingnan ninyo itong bag ko, ayan siya. Nabili ko to sa SM, worth of 650, mura lang siya. Ayan, ang ano niya, tatak niya ay Kimbell International. So yung simpleng brand lang, Kimbell, pero maganda siya. So ayan, leather, and ayan yung loob. So maraming mga anik-anik na nandyan, wallet, charger, panyo. So gusto nyo bang i-bag-grade ako? Wala kayong makikita. Puro ano lang, basura. So ayun, pero maganda siya kasi ayan. So hindi mawawala yung ating pangamoy-amoy, tongkat ali, tulak angin care, essential roll on. So mabango to, favorite ko to, and mura pa. Ganun lang, kapag nahilo lang ako, ito lang po ang pinapahid-pahid ko, nagalagay dito. So yung feeling better na. And ano pa ba yung mga laman? So ito yung paglagay sa akin, sa akin brace kapag super sakit. Ayun na, nag-ano na nga ako, nag-bag ano na. Tapos siyempre yung lipstick, ayan, mga ganun lang. Siyempre shades, ayan. So scrunchie, ayan. Basta ayun, yun lang. Tsaka na ako mag-bag-grade sa inyo. So ayan siya, maganda siya. So what do you think? Maganda po ba? Hello po! Ayan, si Nana yung manahi siya na kapitbahay ko. So ang ulam ng kapatid ko ay tinolang manok. Naglagay ng kanin, ba't ang dami? Si mama naglagay niya, nagreklamo siya, ang dami daw kanin. Diet siya. Tapos, syempre, itong aking Lipton tea with milk. Ayan. Kung ano-anong mga ano natin. Tapos, ito yung mga damit na ilalagay ko sa tag 10 pesos. Mga damit ni Claire na ayaw na ni Claire. So, sayang naman. Yung iba nito, pinamigay ko na sa mga pinsan ni Claire. No, hindi. Mga pamangkin ni Claire. Mga anak doon sa Bicol. So, ito, yung mga tag 10. Ibibenta ko siya dito kasi nabibili siya. Kalain mo yun, nabibili kahit 10 lang. Maayos pa siya. Maayos pa. Tingnan mo. O, diba? Ang ganda pa. O, diba? Ang ganda pa. Good for, ano to, mga 4 to 6 years old. Ayan. Mga hindi na ni-Claire na gamit. Ang ganda. So, ayan. Mine lang po. Size is small to medium. Ganon ako mag-live selling. So ayan, ganun lang po yung vlog natin ngayon. Ganun lang, wala namang iba. So malapit nang umulan. So for now, hanggang dito na lang. And thank you everyone for watching. And see you on my next vlog. For now, bye-bye!